Sunday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. Ooh, party from the night. Barangay Bacante, Binalunan, Pangasinan para isurpresa si Nanay Luisa Obra na nagsa-celebrate ng kanyang ika-80th birthday. At ang nagpa-surpresa sa kanya ay walang iba kundi si Sir Don Obra all the way from Canada. So samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaction ni Nanay sa pasurpresa ng kanyang mahal na anak. So isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! So mami, meron po kami parang may naamoy ako hindi maganda. i-deliver sa inyo pero babayaran niyo po yun mami ha. May pambayad po kaya. Happy birthday po. May pambayad po kayo mami. Natungtulan na madam. Bayad kayo, 4,000. 4,000. Wow, papaya. Delivery fee. Yeah, mami. Yes or no? One ka na. Tayo ka rin. Ang daming sabihin. Makulit yan. One. Makayo. Paparot tayo nga. Ijasama ko ah. Paano makita ma Jay deliver ko king ka mauna ka. Paano makita ma Jay deliver may king ka? Nohang ka umay dihan ko itag sa bali. Ati Jay ta sa bali pag tanda kami nohang kung ay deliver ko ya. Bayad kami ba? Galing yan. Alita, pagkakala ng tahutang ng tagaroon na. Buti ng pagana dyan. Awan din pagana kinyayo. Bakit pawin ng tumbalang kasunayan na? Iso magsingirapon. Suluhin mo yan. Jay, kuha kami nanay di District 3. Taga-puso, sa di mo di puso, di kaya niya. Ano pang tangang mo? Di tila nga yan, ti kuha nga, yan ti labos lang tayo. Abay doon, kidari yung kayo na mo, dagiti taga-puso. Awa na? Ay, kausap yun. Ako yung meron ni Renato. Asawa na ni Juan, asawa na ni Ella. Ay, kala kami Madam Ella. First cousin ko. Ay, first cousin ko. Nakabiro ka take pa. Ang mga singsigaran ka rin at inabay mo. Ang mga singsigaran na, Nina. Kung sisigaran lang ka mag-bayad. Pagbayad na. Ang mga telebrand ba't nagkakabagyang mo? Oo. Lokatang tagarutan, nanay. Lokatang tagaduwa, ah. Tamo ka nga makapirso data, imam iso nga kaduang ka. Ano nagsin niya talaga? Happy birthday! Happy birthday, nanay yan. Yan ang pa-surprise nila para sa'yo. Matiyo kayo naganda, pero matiyo kayo naganda 80 years old. Di ba? Happy birthday, nanay. So guys, pasok muna natin ang handa ni nanay para ipagpatuloy ang pasurpresa para sa kanya. Ayan.
Happy birthday! Hanggang na 100 years na nayahan ngayon ito nga may taon lang ah. Yay! Palakpakan natin sa kanya. So bago ko ibigay kay nanay, isa pang pasorpresa para sa kanya, bigyan ko muna ng message. Ate, gawa mo na. Sana, marami na may kasi nga birthday. Yung may nga tawagan. Ay ko, di hawa nga health niya. Gawain pa para humaba pa yung buhay niya. Thank you na lang sa kapatid namin nagbigay ng surprise sa kanya. Dati kayo na Nanay, at ang patikwa. Message ko para kanya. Nanay, I am sending warm wishes and loving thoughts your way for your 80th birthday. Even though we are miles and miles away, you will always be in my thoughts as well in my heart. Stay safe and healthy always through all the years ahead. Happy 80th birthday, Nanay, from your loving and youngest son from Canada, Onis. Yan. Isunod din ang pa-surprise kay Nanay. So, Nanay, ingat yung may pagamay pa-surprise na kita. Thank you. Thank you. Salamat. Sana madanon naman ako kung may tawagan. Manantanon to man ang nanay niya. Nanay, ito may isang surprise ang para kanya. Nanay, ikaw. Bon, sama to. Isend ko na yan ko, nanay. Oops na. Ayan. Sige, nanay. Ito ba kayo, nanay? Ito ba kayo? Sige, nanay. Pagkinusan, nanay. Kano maguyod ko kay amin. Nagadunata. Sige pa, nanay. Yung pa-previous nasa likod. Ipay nanay. Nayado mo nanay. Ipay nanay. Sana. Ayan nanay. Yes. So happy birthday ulit sa'yo nanay. Ayan. So, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylin Palabay, we wish you all the best nanay at sana hindi pa ito yung muling pagkikita natin at sana sa mga susunod pang birthday mo, meron po ulit na pagganito. Ayan, so lagi po kayo mag-iingat nanay. Ingatan ninyo ang kalusugan ninyo dahil ganito nga po tayo, meron po tayong pandemic. Ayan, so sana pagpalain po kayo na sa tali po kayo ulit na malakas na pangalan. So happy birthday again nanay. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po tatandaan, keep safe everyone. Every gising is a blessing. God bless. Happy birthday! Surprise! Ayan, maraming salamat po sa inyo. So, ayan, dahil first year anniversary